sama nyo ko ngayon muli guys. Gagawa tayo ng isang uh, masarap na ato Lulutuin tayo ng baked macaroni. So, samahan nyo po ako ngayon. This is my, again, channel. Then ito po yung aking kakailanganin. Uunahin natin dito sa ating ground beef. Ayan, bumili ako ng 1 fourth lang guys or 250 grams ng ating ground beef. Pero gusto kong gawing meaty yung ating uh, baked macaroni kaya dadagdagan ko siya ng another 100 grams. Ganon pa man, hindi na siya beef guys. Ayan, limit ng pork ground pork po yan. So, intayin ko lang siya masangkot sa dyan. mag ng paminta. Paminta durog. Ayan, uh, half teaspoon ng ating paminta. At asin. Ayan, teaspoon of salt din. Kailangan tansyado natin guys. Hindi pwedeng umalat. Kasi mamaya pwede pa naman natin siyang timplahin. Mag-add ng cheese dyan. So, maglalasa pa yan. Hintayin lang natin siyang maluto or masangkot siyang maigi guys. Kailangan nating palabasin yung kanyang sariling katas or gawin natin ah uh, uh, Palabasin natin yung lasa talaga ng karne. Ayan siya. Ayan guys, unti-unti nang naluluto. Yung ating giniling. Kailangan ko lang pag yan kasi ayan, bumubuo-buo siya. Ayan na press lang natin guys para maghiwa-hiwalay yung ating nabuo-buong giniling or meat napasin nyo, okay na, luto na Dilag ba guys, uh, ganun at sigurado tayong luto, ganito ginawa natin, hindi natin ginisa ka agad siniguro, na, siniguro natin luto yung ating karne yan, ilagay na natin yung bawang isang buong bawang to guys at dinurog ko siya Ayan, kailangan ng pinong pino sabay na natin yung sibuyas chopped onions Ayan, white onion ang ginamit ko guys isang buo pero malaki yung size nya Ayan, lutuin lang siya natin ng maigi hanggang sa hindi na natin mapansin yung ating nilagay na bawang at sibuyas dyan. Kasi yung iba, karamihan ayo po nang nakahanguya sila ng ganyan. As sibuyas at bawang sa ating niluluto. Then mag ng tomato paste. Yung maliit na tomato paste yung guys ang uh, ginamit ko para hindi naman siya masyadong maasim. Ayan, uh, isang kutsa natin siya sa tomato paste. Okay, so ilagay na natin tong uh, sliced mushroom. Ayan, inkad lang po yan guys. Yung nabibili lang natin sa grocery ang kinailangan kong uh, gamitin. Masarap kasi pag may mushroom. At least may naiba tayong namumuya sa ating kakainin. Hindi lang yung pasta lang. Okay na. Ilagay na natin itong uh, spaghetti sauce. Ang ginamit ko guys, hindi uh, tomato sauce. Spaghetti sauce na timplado na kumbaga. Kaya mapapansin nyo. Iba yung kulay niya. So, mag-add tayo ng, uh, ilagay ko na yung hot dogs. Nag-add ng hot dog. Apat na yung hot dog lang to po. Uh, ayan, in-slice ko ng... Uh, mga isa't kalahati yung haba or inch, one and a half inch lang po yung ating uh, haba ng hot dogs. Para hindi naman malayo dun sa ating pasta. Okay, mag-add po ako ng tubig, masyadong malapot. At para mapakulo pa natin ng maigi yung ating sauce. Nang lumabas pa yung flavor ng ating meat. Ayan, so mag-add tayo uli ng another pamintang durog. Timplahan natin ng asin. At mag-a-add ako ng uh, asukal. Ayan, 4 cup ng asukal lang guys ang ilalagay ko. Depende po sa inyo. Kung, kung gusto nyo mas matamis, tagdagan nyo pa po ng asukal. Ayan, asukal po ang magbabalansin sa inyong lasa ng uh, sauce dyan. Ayan, huwag nyong kakalimutan tikman guys ang inyong niluluto. Ayan, okay na. So, kailangan natin itong uh, ihalong maigi at pakuluan natin hanggang sa sigurado tayong wala ng buong buong asukal dyan wala nga na yung lasa niya kumapit ng gusto or magsama-sama yung ating flavor ng ating niluluto then ito mag-add tayo ng cheese gawin natin yung cheese yung ating red sauce para pag hinalo natin sa pasta, may cheese na rin siya. Okay, pakulan lang, silang natin siya ng mga tatlong minuto na lang guys. Dahil lutong luto naman na yung meat. Ayan, mga 3 minutes na lang. So, pwede na natin i-turn off. Then, itatabi muna natin siya. Okay, i-set aside muna natin para naman ma natin yung pasta. Okay na. So ito na yung pasta, guys. Na ah, niluto ko na siya kanina. Ayan, nauna na siyang niluto. Nilakloan ko na siya sa tubig. Ilalagay na natin siya sa baking pan. Ayan, dalawang uh, pan po 'yan. Kasi medyo marami-rami yung ating pasta, kalahating kilo po 'yun. So hatiin ko siya dito sa dalawang pan. Kasi dadami pa yan maga tayo ng sauce mamaya. Okay. Okay, sakto yan ganyang taas to. So, dalawa 'yon, guys. Dinahatiin ko rin yung sauce sa dalawa. Okay, so ihalo lang natin muna. Kailangan nating ihalo then uh, itatabi muna natin siya. And kaunti pa guys, kaunti pa lang yung kulang pa yung sauce natin. Okay, ready naman natin yung ating uh, white sauce. Kagawa tayo ng white sauce, guys. Ayan, butter lang. Mga 135 grams ng butter. mag a tayo ng 2 uh, tablespoon ng all-purpose flour. Ayan, so, ihalo ko siya, guys, hanggang sa mawala yung buo-buo ng ating harina. And Okay na siya. So, mag-add tayo ng uh, kung anong gatas po available meron kayo, ang ginamit ko po evaporated milk dahil ito lang po ang meron ako sa aking kusina muli. Ayan, ibap. Then, uh, pwede kayong mag-add ng, uh, ayan, paminta uli. Mag-add ng paminta. Basta siguro din lang natin guys, halong-halo yung ating, uh, para walang buo-buo nung ating nilagay na orpulpos flour. Ayan po, hintayin natin siyang lumapot. Then, pwede tayong mag-add ng uh, paminta at asin, timplahan niyo na lang guys depende sa panlasa niyo kung gaano ka anong lasa gusto niyo diyan. So, iba at Nestle cream lang po 'yan, guys. Butter and all-purpose flour. na natin siyang makuha natin yung saktong texture ng ating white sauce. Yan, so okay na. Pwede na natin itong ilagay sa ating baked macaroni. Ipatong natin sa si ibabaw. Pero bago yan, maglagay muna tayo ng cheese, guys. Mas masarap pag maraming cheese. Ayan, wala naman tayong paglalagyan. So, ubusin na natin dito. Cheese muna. Then, uh, patungan natin ng white sauce. Then, cheese uli. Ganun lang. Then, i-bake natin siya sa 180 degrees Celsius for 40 minutes. Ayan, takpan lang po natin siya ng foil, aluminum foil, no, aluminum foil po ang kailangan kailangan namin takip siya para hindi masunog naman yung ating cheese sa ibabaw or yung ating white sauce eh, hindi pumangit yung kulay. So, kung nagustuhan nyo po yung aking ginawang baked macaroni, please do subscribe, click the bell and hit the notification bell, guys. Ayan, huwag n'takalilimutan yung bell po para yung susunod kong upload ma-notify po kayo. Ayan, napakadali lang po gawin ito, ating baked macaroni. So, ayan. Ayan, pinatunga ko na siya ng cheese, guys. At takpan nyo lang ng foil. Then, i-bake for 40 minutes sa 180 degrees Celsius. May masarap na kayong bake mac. Ganun, guys. Matagal talaga siya. Matagal pa rin siyang i-bake kahit luto na. 40 minutes ang kailangan. Inubos ko na 'yung cheese. <laughs> Kasi sayang nga yan. baka tumigas lang. Okay na guys, foil lang then uh, bake na. So ito na guys. Ang ah, aking finished product ng bake macaroni. Eh. Bye po and thank you.